What's up guys? Kumusta? Welcome back to the vlog. Again, I am Hulio Mikael. Ngayon ay student pilot. Ayun lang, panoorin nyo paano namin i-unbox yung simulator namin. Paano siya laruin and try ko ipakita sa inyo. Baka kasi masyado kami masaya habang ginagamit. Tapos mamaya is kakain kami sa labas, parang celebratory dinner kasi nakapasa kami lahat sa finals exam namin. So yun lang, update lang at welcome back to the vlog. Ito, nakapag-video ako. Tinatansya ko pa kung kaya kong i-edit to within the week. Pero follow me on TikTok. Doon, meron akong daily post sa Life of a Student Pilot. Game! You know, binubuksan na yung simulator. Hey, ano to? So ito, Trustmaster, Flight Rudder Pedals. Magkano ang bili mo dyan, sir? 42,500! Tawa Natawa eh. Magkano binayad mo kay Christopher? Plus shipping! 3,500! 42,500 yung total na ng package. Plus shipping fee galing Metro Manila, 3,500. Ayan. Mabait to siya eh. Siya yung ng 500. Mabait. Shoutout mo si Christopher. Oh, shoutout kay Kuya Christopher na nag-deliver. Shoutout sa inyo, Kuya Christopher. Baka mapanood niya tong vlog. Ayan, oh. Rudders. Babagsak ko muna dun ah. So dito namin siya easy set up. Ayan, oh. Para habang sa ground school kami, may idea na kami paano gumana ang Cessna. You know? Ano to? Mamaya na yan. Maganda. USB ba lahat? May kasama to pang t-shirt, oh. Oo nga, yung kasama t-shirt. Sabuhin mo nga. Singat lang mo. So ito mga ka-batchmates ko. Ayan. Hello. Yung t-shirt mo, nandito pa. So ito naman, Honeycomb ang brand. Yan na ba yung ano natin? Break to, di ba? Dalawa? Sabay. Ito yung yoke namin. Yun, oh. Sabay yoke? Yes sir. Alpha Flight Controls, yoke and switch panel. Yan. Ginaganon lang. Yun, oh. Uy. Box pa lang. Box pa. Box tsaka manual. Uy, ang ganda ng manual. Uy, DJ ka na pala. DJ nga oh. Yun na. Uy. Grabe ito. Yoke. Sa mga panels mo. Ganda. Ganda. You know. Laki nga. Hindi ko expect ng ganito kalaki. Kasya to? Kaya natin. Paano ba yung ginawa nila? Paharap to. Itong table. Pasay ako. Makakulak ba natin? Saan yung pupwesto yung flight suit? Dito. Ang smooth na. Smooth. Bagong bago. Ayun. Wow! Medyo tayo kung may body lang na sa'yo. Yung pangaklang po. To honeycomb din. Aeronautical. Yung throttle quadrant. Wala pa nga. Uy! Ay, assemble pa. Meron ko. Ooh! Isang flap lang. Isang flap. Touch nga. Yung isa. Ang laki din, no? Kung kailangan mo rin bumili ng lifetime na table.
Uy, autopilot oh. Oo nga, ito. Buli ka pa niyan nung mag-auto pa yun. Paras lang ito sa isa. Ang DJ. Gago. Gago. Sana. Ayun. Maraming salamat sa mga Diyan sa taas. Shouts out kay Christopher. Nakatayo ka mo. Christopher. The real MVP. sa mga bebe. Ito? Hindi ko alam eh. Ganap lang ako ng item. JD sales. JD sales. Ano pa? Same day delivery. Yun. Kahit saan ka pumunta. O kahit saan ka nakatira. Pupunta ka ni Christopher. Nakamiyo pa. Nakamiyo. Tapos ganun lang siya nag-drive oh. Set up na. Tara. Gagawin pa rin siya, no? Ay, covers lang. Okay. Ay, okay lang. Ano to? Paano nyo napaabot? Ibig sabihin yung RPUs. Paano napaabot dito? Yun o, nakaset up na. First flight, first flight. Lakasan natin yung volume. Ito. D1000 ton. Siyempre, piloto tayo, titignan natin yung altitude, wind, time, di ba? Pero di pa natin napag-aaralan. Mali ka niyang kapatid! Hanggang tingin lang tayo. Ready to fly? Ready to fly. 124 knots. 260 natin? 124? Below, ano naman yun? Hindi, average yun. Okay. Nakalagay average. Alright. Ready? Ready. Let's go! Uy! Gago pa. Paano? Ito, Uy, control. Senyore. Ito? Ito. Hindi ko sure. Hindi ko... Ito ata. Ito na. Mukhang ito eh. Dalawa? Oo. Sabay? Try mo muna pa Kasi, isa-isa. Hindi pa naka-andar eh. On mo, teka, on mo muna. Ayun. Ito ba? Oo, yan. Uy! Sige. Boat. Tapos start. Magneto to eh, di ba? Oo. Shee! Wanda! Ay! Sabay na! Excited ako ah. Wait lang, dapat free flight inspection. Checklist mo sa... Checklist, uy! Alright, but di ko alam yung binabayan na. Material, tsaka... Checklist mo, may checklist tayo, di ba? Hindi pa naka-checklist pero naka-andar na Ano to? yung bakit. C1, Violation! Violation mo na! C172 di ba? 30 to 90 days suspension. C172? Yes, sir. Hindi, USB. USB. Type-C, Ano na mga USB. to? Di ba dapat nakababa itong mga to? Type-C to, pero Type C yung... to. Di ba pag nakataas na ka-on? Hindi pa natin napag-aaralan. Sa Sige, lumipat ka na. Ito na. First flight naman eh. Yan, tapos... Ay, vacuum oh. Parang familiar sa akin yung word na yun Kanina ginamit natin yan. Vacuum system. Well, bala. Lilipad na ako. Checklist. Sino kailangan ng checklist? Violation. Ta? Kahit ano, Sige, try mo yan. Dalawa, go. Yung brakes. Full power. Tayo. Try mo. Full power. Yan natin yung mga. Sige, go. Wala din. Parking brake. Drag down. Control ng bilik. Yung isa lang siguro. Hindi, drag down mo. Kahit may ano dyan eh. Tawag dito. Hatakin mo pa yung sa mixture. Ayan! Okay, nadali natin. 3 hours later. Break ka pa daw eh. Oo. Yun yan. Kailangan mo na mag-YouTube. 8 hours later. Eto! Ayan, yung sinasabi ko kanina, yung brake. Oo. Yan.
Let's go. Paano ko? Apply full throttle daw. Uy! O, try mo ulit. Try mo ulit. Ay, hindi pala gumagana to. Ito? Ito. Yung isa lang. Isa lang? Tingin. Isa lang. Isa. Dalawa dun. Oh, lahat try mo. Yung pula. Uy! Saan dyan? Saan dyan? Pulap? Flaps 1, flaps Hindi. 1. Declare ka airspeed alive. Airspeed alive. Okay na? Pulap? Wala pa. Kaka-ano lang ng airspeed ah. Yung throttle itulak mo, nasa baba siya. Then yung interface. Maubusan na tayo ng ano? Yung runway, okay lang yan. Ayan. Ito? Hindi. Mixture, ayan, throttle. Mamatay yung ano. Sige, umakit na yung airspeed mo. O, yan na. Nasa parang 50 ka na yata. 55. Yung Sige. flaps mo, naka-flaps ka. Ano kailangan ba? Yung flaps 1 daw eh. Ano, kung walang flaps 60. Ayan, lift off na daw. Lift off. Hata. Hila. Anong angle to? BX. Naka BX ka, BX. BX? Saka BX ba? Di ba, no? Anong... Okay na. BFR ka daw muna. BFR ka daw muna. Ayan, yung Ewan. packet ka. Crash mo na. Gusto ko makita mag-crash. Uy! Land ka sa ano. Tubig. Uy, full screen. Tapain mo yung controls para ano, malaman mo kung ano ginagawa. Oo. Kung saan yung throttle dyan. Patayin mo yung ano Yung baril, dito. no? Ba't may baril? Kung saan yung throttle. Wala. Landing gear yan. Walang landing gear sa speed. Oo. Meron. I mean, meron. Meron, pero hindi siya retractable. Ayun. Ito, kung saan yung throttle. Ah. dyan. Uy, parang humina. Eh, nawala. Baka yun yung No? power. So yun guys, i-cut ko na yung video dito at maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Stay tuned for more aviation videos. For sure, madami yan. Stay tuned on my TikTok. Ayun, medyo daily na yun. Yun. So ayun, na-setup na namin yung flight simulator. Bibili na lang kami ng HDMI cable, extension, at USB hub. Kasi kulang yung USB ports namin, hindi namin magagamit lahat ng SIM. So ayun lang, katapos lang namin yung mag-setup ng SIM. Try out pa din namin, syempre ground school pa lang kami. Hindi pa natuturo yung controls ng aircraft sa amin. Ano pa lang kami, air law and aircraft knowledge. Bukas, meteorology and principles of flight. So ayun, siguro matatagalan bago ma-upload tong video na to or ma-edit or something kasi focus muna sa studies. Pero ayun, nakapag-vlog naman tayo, na-update ko kayo. So ayun, maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Hanggang dito na lang muna. See you guys in the next video. Kung may tanong kayo or questions or gustong sabihin, just comment down below. I'll try my best to leave you guys a reply. Subscribe to my channel, Hulio Mikael, to my Facebook page, and in my TikTok. Yan. Ililink ko na lang sila below at maraming salamat. See you guys in the next video.